mas masarap naman talaga pag nasa loob. Makalat pag sa labas. Hindi, mas gusto ko yung sa labas din. Yung parang nadudumihan din ako. Ako hindi, gusto ko loob. Ah, malinis lang. Ayaw lang eh. Halo na sa muka. Itong si Dave, kanina Ayaw pa yung nga, tawa hindi ng ko, tawa eh. Natatawa po ako kung ano eh, kung sa loob ba dapat sa labas eh. Ang Oh, alin? saan ba dapat? Tatakbo kasi mainit ngayon eh, di ba? Oh. Kaya, naman. pakinggan. So ikaw, saan mo gusto? Sa loob o sa labas? Nakadepende na rin yan eh. Kung Hawig ni Marian, ay, grabe ka naman dyan. Ah. Sobrang monyeka! Force, may filter daw ako. Walang filter. Oh. Di ba wala? Marian Defensor, sobra ka na dyan. Meron ka na anak, grabe ka na doon. Grabe ka na sa part na yon. Meron ba akong anak? Ganito suot ko, ha? Sobrang Latina. Wait lang. The brain, is it, penetrate yung brain cells ko. Sandali lang Walang enter the dragon. Yung dragon, napakawalan ba? Oo, hindi. Napakawalan. Si dragon ba, bumuga ng apoy? Oo, hindi. Yun nga ang I mean, hindi ayong itago pero nangyari talaga. Bumuga talaga siya. Oh, ano na? Anong sobrang Latina? Hindi, sobrang latik na. Kapag ka mga ganitong kainit, yung mga naka-backless dyan, ang sarap! Halimbawa, isang babaeng playgirl, maganda, sexy, ang sarap. Nacho-challenge ka din ba na, teka lang, sana makatikim din ako, parang ganon? Oo naman. Okay. Pero yung attraction, as masculine man kasi parang osang Rosana Roses, fantasya ng bayan eh. Pero yung as mga a masculine, kaya. Pero pinag-aanohan nyo ba sila? Jajabulan? Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.